Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Anne's Secret File. Si Anne na nahawaan ng STD ng kanyang ex, then eventually nakakilala ng bagong tao na mamahalin niya, and then masaya na siya ngayon. Magaling na siya. May 8 years old na anak na sila ng kanyang asawa na si Jay. Bottom line of the story, huwag mawala ng pag-asa at lagi lang mananalangin kay Lord dahil darating din ang tamang tao na mananakit sa'yo uli. Wow! De, charot lang, uy, darot. Tamang tao na iingatan ka, paninindigan ka, at hindi ka iiwan sa hirap at ginawa. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Robert Jason Tirao. Nakakahanga ka, sender, kahit na may STD ka, hindi ka sumuko sa buhay. Masaya ako na nahanap mo ang taong para sa iyo. Kahit ano pa man ang pinagdaanan natin sa buhay, laban lang. Yan po ay galing kay Robert Tirao. Thank you so much. Ito naman ang sabi ni Marvin Mark Bautista. Magandang hapon, Teacher Rocky. Sa lahat ng galit at secret files para sa ating letter sender. Yun. Well, ito na ang masasabi ko. Talagang kung ano talaga nakalaan para sa atin. Kung ano man ang ipinadhana sa iyo ng Panginoon, maniwala ka na lang. May mga ganun talagang panahon na kung anong pilit natin, hindi ibibigay para sa atin. Ano mang bagay ang kagustuhan man natin, pero tsak ko, 100% ang Panginoon ang magbibigay, sigurado. Nakakainip man, pero need natin magantay ng kanyang timing. God bless you, letter sender. Okay? Kabatay sa Tropa Secret at sa Team Rocketeers. Especially happy birthday, advance, kay Mag Roxy Calpito. Pa-VG naman daw. May note ako DJ Rocky. Pabasa na lang. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista. Sige, mamaya tingnan ko yung chinat mo sa akin. Anyway, eto naman ang sabi ni Jarwin Russell. There are people who give you pain and heartbreak. And to be able to find the right one for you, you just have to trust. I hope the story of Anne will serve as a lesson to wait for God's perfect timing and always believe in Him. Eto naman ang sabi ni Charles. Sabi niya, DJ Rocky, pabati po sa lahat ng mga kabisyo nating nakikinig dyan, and sana maging okay na ang kalagayan ng ating secret file sender at sa mga taong merong pinagdaanan na katulad o pinagdaraanan na katulad ng pinagdaanan ng ating secret file sender. Ito pa sabi ni Benji, ang alam kong STD ay sipag, tiyaga at diskarte. Charot with harot. Buti na lang, sender, nakaligtas ka sa pananakit ng private part mo. Dahil kung hindi yun na naagapan, baka hindi lang STD yan, baka HIV na. Though malayo pa naman siya sa disease na yon, pero at least gumaling ka sa sakit na yon. Ako kasi nakaligtas sa pagiging binatang ama, pero sa pagiging matandang binata, hindi. Oh, Feb 14 na bukas, single pa rin tayo. Ewan ko sa iyo, bench. Ito naman ang sabi ni Mayumi. Refreshing makarinig ng ganitong klaseng kwento. Ito yung pag-ibig na alam mong hindi pinilit at kusang dumating. Love happens lang. Kaya naman nauwi sa road to forever. Congrats SF sender sa happy ending. Sa mga listener, better practice safe sex lalo na kung hindi mo pa lubusang kilala ang tao at sex history nila. Ingat mga kabisyo. Ito naman po ang sabi ni Jobert Vertusado. Pa-shoutout po sa Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino, and happy 46th birthday kay Boss Lotlot Secaria or Seriaca. DJ Rocky, be pretty.
Hi kay Christine Cabelleza, Bernard Laurejas, Diana Darwin, Robert Adio, at ang dami pa pong nakikinig sa atin ngayon. Alam mo, kabisyo, sobrang hirap talaga ng mabilisan. Kasi normally yung mga mabilisan, dyan na uuwi sa mga kamalian o napupunta sa malaking kamalian. Kaya nga wag ka raw magdedesisyon ng padalos-dalos. Kailangan mong pag-isipang maigi kung sino yung papapasukin mo sa buhay mo. Hindi yung halabira-halabira, bubuka, ganon. Bubuka-buka ka, ganyan. Ayan na si Kaka, bubuka-buka ka. Hindi po ganon. Alam nyo po, hindi naman masama na maghintay. Hindi rin naman masama na buksan yung puso sa taong gustong pumasok dito. Kaya lang, parte ng pagpuprotekta ng sarili ay yung pagkilala sa mga taong lumalapit sa atin. Di ba nga, hindi lahat ng tao deserve ng silya sa dinner table. Hindi lahat. So you have to be Charot with darot. You have to be very careful on people na papapasukin mo sa buhay mo. Dahil hindi lahat malinis ang intention towards you. So, well, nangyari na yung nangyari sa ating secret file sender. Nagkaroon siya ng boyfriend. Naitago natin sa pangalang Czar. Nakahihiwalay lang pala sa asawa, kakakasal lamang. Tapos eto pa yung nagbigay sa kanya ng STD. And it's sad, no, na yung taong akala mo magiging partner mo sa buhay mo, biglang meron palang hatid na ganung sakit sa iyo. Sana wala na lang ganun, diba? Kung bibigyan ka ng regalo, sana yung alahas na lang, ganyan, bahay at lupa. Pero binigyan ka ng regalo, tapos biglang boom, STD. Humalabira. Pinapasok sa buhay. Pinapasok sa, alam nyo na, ganyan. Yun yung nangyari. So first lesson here is that, again, maging mapili sa papapasuking tao sa buhay. Dahil hindi lahat malinis ang intensyon sa iyo. Pangalawa, hurt people. Kapag tayo'y nasasaktan, ang tendency ng tao, saktan din. Either yung nakapanakit sa kanila, yung mga tao sa paligid nila, or yung mga sarili nila. And unknowingly, madalas, akala nila, ibang tao yung nasasaktan nila o nakakaganti na sila dun sa mga taong nakapanakit sa kanila. Pero ang hindi nila alam, sarili lang pala nila talaga yung nasasaktan nila because of their actions. You can choose kung dadamhin mo ba yung pain, matututo ka ba doon, or ipaparty mo ba siya, ibibigay mo ba yung sarili mo sa iba't ibang mga tao, sa iba't ibang lalaki, magiging pakawala ka na lang ba? So, kung gusto mo na mag-heal ka, doon ka sa paraan na makatutulong para magamot yung mga sugat sa iyo. Hindi yung temporary na mga bagay yung itatapal mo para dun sa sugat na hinihilom mo. Hindi yung iba-band-aid mo lang. Hindi talaga kusang mag-heal yun. At pangatlo, huwag mawawalan ng pag-asa.
na darating yung tamang tao na sisira ulin ng tiwala mo. Charot! With darot! Kala mo seryoso yung advice pero ganun pala. But kidding aside, huwag mawala ng pag-asa na darating din yung tamang tao para sa'yo. Nang hindi pinilit. Nang hindi pinlano. Hinayaan lang ng kusa. Puso at isipan na magdidikta. And that happened to our secret file sender. It happened naturally. Pero syempre gumawa rin siya ng paraan para matagpuan siya ng taong inilaan ng Diyos para sa kanya. So siya yung kumuha ng number, diba? Harot-harot din, #landi-landi rin pag may time. Siguro naramdaman din ng puso niya na ay mabuting tao to. Tapos nung nabuntis siya ni Jay, si Jay mismo yung humarap sa tatay niya para sabihin na paninindigan ko yung anak ninyo or whatsoever. Tapos nung nawala yung baby nila, nakunan siya. Hindi siya iniwan. Nanatili sa tabi niya. Sinamahan siya sa hirap at ginhawa. And this is the kind of partner na gugustuhin mong makasama habang buhay. At ito yung klase ng partner na talaga nga namang gusto mong ipanalangin sa Panginoon. Yung prayers ng kabisyo natin na si Anne kay Lord, na sana yung taong makikilala niya, yun na yung una't huli, na maaalagaan siya, alagaan ang puso niya, yung hindi na siya sasaktan. Mukha namang natupad. Mukha naman siyang masaya ngayon. So sa lahat ng mga nakikinig ngayon, huwag mawala ng pag-asa. Darating din siya. And para naman sa mga may asawa na naman dyan, na kumikire pa habang committed ang kanilang asawa sa kanila. Utang na loob, huwag na kayo mandamay ng ibang taong inosente. Kaya may mga nadadamay na iba sa mga kabalbalan ninyo dahil sa mga pinaggagawa ninyo Mabuti sana kung kayo-kayo lang nagkakasakit kaya lang nakakapanghawa po kayo. So, para sa mga nag-iisip dyan na magkaroon ng multiple partners, sexual partners, utang na loob. Kung magbibigay kayo ng regalo sa inyong mga nagiging partner, utang na loob, wag naman pong STD. Sana i-cash nyo na lang. Sana ibahay at lupa nyo na lang. Dadagdagan nyo pa po yung sakit sa bulsa ng tao. Mabuti sana kung kayo yung magpapagamot. Kaya lang hindi. So, again, practice safe sex and avoid having multiple sexual partners, most especially if you are already committed. Maiiwasan lang ang pag-spread ng mga diseases na to or infections kung ang mga tao po ay loyal. Loyal, committed, at faithful. Kung hindi kaya, ikandado na yan. Putulin yan. Putulin ang relasyon. Yun po yung sinasabi ko. Anyway, I would love to listen to your stories and share your stories to our kabisyo. Just share it to me through my email account. That's rakitera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Raki. And you are listening here. This is the song number 1 sa mga pet malung manggapang sa Kalsara 90.7 Love Radio. This is Anne's Secret File. Sasakyan
Jessica